yun nakita. Yo, sup sa inyo mga Aji. So it's a good day kasi pagbibigyan ko yung request nyo. Ano to? Yung gagambang Japan natin, lalaban natin dun sa X na malaki, no? So gusto ko lang na paita sa inyo. Hindi ko rin kasi nasubukan ko na dati pero hindi ko nakita na lumaban talaga siya ng yung palagan talaga. So sana ma-enjoy nyo tong laban na to. And sa mga hindi pa napag-subscribe dyan, so hit nyo na lang din yung notification bell, no, para updated kayo sa mga video yung ilalabas natin. So umpisa na natin. First muna pakita natin yung gagambang Japan. Nilagay ko na dito para hindi na tayo mahirapan dyan. Nakukuha pa dito, no? Ito, hindi na tayo mahirapan. So ito siya. Ito yung gagambang Japan. Yan. So, siya yan. So, ilabas natin siya, no? Tapos, muntikan pa palang makawala to. Nakalabas din yan, no, sa screen. So, ito yung gagambang Japan, no? Yan. So, itong ganitong size mga Aji, binata pa to, no? Hindi pa ito yung matured ng male. So may nagsasabi din wala daw lalaki na gagamba. So yan din po yung paniniwala ko dati, no. Pero habang tumatanda tayo, tumatagal tayo sa paggagamba, may mga lalaki po. So yan, no, yung pedipalps niya, yan yung patunay na lalaki siya. Tapos yung lalaki medyo dark, no. Yan. So patong ko muna. Ay, hindi pala. Patulugin muna natin to, then kukunin natin yung makakalaban niya. Laki masyado. So ito yung makakalaban niya. Kit. Kaya. Ito yung pagtatapatin natin, no. Day 3 ng mga giganting gagamba natin to, no. Yan, patatapatin natin. So yun, nakita nyo naman yung gagambang Japan. Ito naman yung X natin. So yan, pag may napili na kayo mga Aji, no, pass fight lang to sa tingin ko. Kasi malalakas na gagamba to. So lamang yung gagambang Japan dito sa tingin ko lang mga Aji. Kasi mataba yung paa. Pero nakita naman natin nung last time, no, nasaputan. So tignan natin mga Aji. Nilaban ko na dati yung female. Nasaputan yung female, no. So ito, tignan natin. Game. Papili nyo sa kasama nyo dyan. Game na. Oh, andali. Tingin ko mabilis na laro lang to. Okay, game. Ay, laglag yung X. Wala ka, hindi niya kaya.
Oo. Takbo naman, takbo. Hmm. Up. Naku, tanggal yung paa. Parang one-sided to ah. Naku, tanggal na yung paa na ito. Aggressive talaga masyado. Kanina, ito mas malaki-laki. So try natin to ngayon, no? Dalawa versus isa na to. Mas malaki-laki to. Op, one sorry pa rin. Di talaga nila kaya mapwersa. Isa pa. Sabahan pa natin, no? Laka. Papalag din talaga yung ekis, oh. Hindi din papahuling buhay. Kung kaya-kaya niya lang pwersahan siguro to, mapapatay niya to eh. Pero malakas lang talaga. Ay, parang pagod na pareho ah. Parang pagod na yung gagambang Japan ah. Ito dahil request nyo lang naman, no, sinubok natin. Dali. Pagod na rin itong gagambang Japan na. Wala na. So tigil na natin mga kajino. At tingin ko pagod na pareho yung mga gagamba. Pagod na yung gagambang Japan. And ito naman yung X kasi mga kaji medyo mabait to. Hanggat hindi mo siya pinuprovoke di siya lalaban. Pero pag alam niyang kaya niya lalaban siya, no? Yun ang pinagkaiba na ito. Lalaban talaga to pag pinipiga mo din. Natin pa. Ayaw niya na. Wala na. So nakagatan din siguro sa pato. Pero yun lang mga Aji, sana nag-enjoy kayo, no? Sa sinubok ko lang naman yung gagambang Japan kasi nire-request nyo. So ayan, no, lumalaban yung lalaking gagambang Japan. Ito siya. Yan. So, may papakita din ako sa inyo after siguro ng video na to or next video na lang. So, yun lang. Maraming salamat po sa panonood and God bless po sa inyong lahat.